Alright. Nandito tayo sa ating backyard. Na tayo magpakita ng mukha kasi haggard na. Miss na kita, hanap-hanapan iyong mga ngiti. Baka nasisilipan si Tres. Agoy! I came to you. Abay, napakalabo ng cam. Yeah. Nasaan na yung aking OMG. Nawawala ang aking guantes. Punasan natin ang lens kasi madumi. Agoy, bahin ang signal. Update lang guys, saglit lang. So ganito po ang paggawa ng walis tingting. O diba, ang talas ng aking kutsilyo. Yan. Yan. Mga tuyo ng dahon. Kaya pa isa-isa kasi kung hilaw to, 3 patong. Kanina patulula pa ng ikot, nakakainis. Hindi ako makabuelo. Gawa ng walis si Tres. Lula, nag-iipon kasi ako ng walis tingting. Ang tagal nung yung may sinabihan akong tao na
gawa sila ng walis tingting, kaya lang ang bagal din. So, nagtulong na kami ni Dos, gagawa din kami para makaipon, ma-earn namin yung 100 piraso. Kasi kailangan doon sa bayan, may may nag-order na gagamitin sa paaralan ngayong pasukan. So, kailangan namin makaipon ng 100 piraso, 100 bigkis ba? 100 na tali ng walis. Ang bagal ng mga pinagsabihan namin na gumawa ng ano kasi nga, bibilhin naman. Dito na nga na lang namin pinapakuha ng ano, dito namin pinapakuha ng mga dahon ng niyog. Kaya lang, ang bagal pa rin. Nakakatamad mag-isa-isa nito. Ang tagal namin ni Dos makaipon. Minsan, nagyayagis lang kami ng 3 oras. Pagkatapos, kukulong na sa kwarto maya-maya. Maya-maya, kukulong na sa kwarto. Mikos-mikos na. Si Dos, magmikos-mikos na sa wising niya. Ikot pa rin ba, Lola Sweet? Kahit mali ang puso, pilit kong tuturuan. Dahil tama ang pag-ibig na nararamdaman. Kung sakaling man hindi tayo ang magkatuluyan, sa aking naging bahagi ka ng buhay ko. Minsan iniisip ko kung tama ba ito. Alam kong di pwede gulit ang mong magagawa ko. Di naman ang puso ko wala na yata. Sapat na sa akin. Dapat pala yung VA ko, dinala ko dito ano. Hay, naku pangit. Panay ang ikot nga eh. Ewan ko. Panay nga ikot. Mahina ang sagap ngayon ng signal dahil nga sa sobrang init ng panahon siguro. Tapos sabi nila, ang Bicol, shoutdown ang kuryente. Kasi nga, ang heat index dito sa Bicolan ay nasa 34. Kaya naman yung mga tao kailangan nasa loob na ng bahay kapag alas 8, alas 9, lalabas alas 5. Ganun. Pero kahit pumasok ka sa loob ng bahay, yung loob ng bahay napakainit. Kahit mayroong kisame, mas maganda pa doon sa Tres Marias Farm, baldado yung bahay. Yung bahay, baldado. Kasi nga, sira-sira na yung bubong, kaya ang presko doon. Nung isang araw, pumunta ako doon, sumama ako kay Bunso. Naglaba ako at saka naligo rin. Tapos si Father may dalang kangga, naghakot ng tubig. Tapos ang sarap ng tulog nila doon kapag tanghali. Ikot pa rin ba?
Chipoy. Ikot pa rin. Parang hindi naman na dito sa isang monitor ko, parang hindi naman na sakit ng ano ko, ng paa ko. Parang pinulikat kagabi. Kung tama ba ito, alam kong di pwede, ngunit anong magagawa ko? Hihilan na ang puso, uy, may merong mga nagano ng ibon. Hahanting mamaya, tamaan ako. Huwag naman, Lord. Yung gamit nila yung ano, anong tawag doon? Dijulin ang tawag. Ito yung marap dito sa akin ha. Baka mamaya yung ulo natin madali. Hindi na pala ibon. Ulo na pala ni Tres. Pangit? Ikot pa rin ba? Sino yung naandyan? Ikot ba? Ikot? Ikot ba? Ikot? Ikot, ikot, ikot. Every time I see you in my dream, I see your face. It's tempting me. I guess I need you, baby. I will make believe that you are here. It's the only way I see clear. My touch of time. Hihipan niya ang puso. Hihipan ko ang puso. Big love shout out, cheese dog. Shouty, shouty. Di pa pala kita kagabi na balikan. Di kita pala nasalang kagabi. Sorry na. Salamat sa 5 eyes na naandyan. Salamat sa patamsak. Thank you, thank you. Yeah, salamat. Ika lang. Ikaw yung hindi pa nakaka-graduate yung bahay. Ikaw ba yun? Yung baby pa yung bahay? Ay, hindi. 1K na pala to. Ay, iba pala yun. Ano yun? Ah, ito yung gusto ko. Yung nanghuhuli kayo ng mga isda. Tapos yung gumawa ng daing. Yung tuyo. O, dito ako. Panoorin ko tong 13 minutes na daing na buging. Ah, buging. Ayan. Oo, gumagawa ako ng walis. Kasi nag-iipon ako ng walis kasi nga may nag-order kasi ng 100 tali sa amin. Ang bagal ng mga nagyayagis na pinagsabihan kong magyagis. Kaya ayan, tumulong na rin kami ni Dos. Nag-iipon din kami na para sa amin. Kasi marami din namang mga kanyugan dito sa amin. Sayang din naman. Wala naman kaming gawa ni Dos pag ganitong oras. Nag-extra din kami.
Pero meron ako mga sinabihan na pinapayagis ko. Pinapakuha ko nga yung mga dahon dito sa amin. Kasi marami naman. Gagamitin daw sa paaralan kapag nagbukas na yung klase. Tika lang. Tika lang at nagluluko ang akin. Ayan. Ayan, watching ako dito sa iyo, cheese dog. Ha? Ano daw? O, ikot ba? Ikot ba yung live ko dyan? Ikot ba? Agoy, mahina ang signal namin ngayon. Bakit kaya? Dahil siguro sa apektado ng init ang panahon. Grabe. Wait lang. Nag-chat. May nag-chat. Has been made into your okay. Kahit mali ang puso. Sis Mierna, may galaw shoutout sisi. Shouty, shouty. Andito pa ako sa iyong bahay. Ayan, nasa na yun? Cheese dog, ayan. Ayan sa taas. Ayan sa taas, ayan o. Asa na, asa na, asa na, asa na, asa na. Daing na buging. Sis Inda, sis Mierna, may galaw shoutout to sis. Salamat sa pagbisita dyan. Bakit ba? Ay, munti ka na akong mamali. Teka lang. Teka lang at i-reply natin yung kachat ni Trez. Muntikan ko nang sabi dyan sa comments box.
agoy, agoy, agoy. Boy, lakas ng halakhak ni Dos ah. Parang kinikiliti. Nang ika'y dumating, parang ihip ng hangin. Agoy, di na si Tres nakakayagis kasi may nagchat-chat. Kaliwat kanan, ano daw, sabi ng isa, oh, oh. Ah, si Che, ano ba yan? Si Tres ay nagmamarites sa chat. Si Dos parang, si Dos parang kinikiliti din doon sa kabila ah. Loko-loko to. Ay, ewan, bahala kayo dyan. May isa nagsusumbong. May isa nagsusumbong sa chat. Bahala ka dyan. Hindi ko tumatapos-tapos talaga. Nakakasira talaga yung YT talaga. At saka yung CP. Diyos mio, Marimar. Ayan, Cheese Dog. Still watching dito sa yung daing na buging. Ayun, buging. Siguro yung isda na yan, ang tawag dito sa amin, bugiw. Bugiw. Doon sa inyo, buging. Ba't natawag ka? Ha? Natawa. Right? Tumatawa ako kasi bahala ka diha. Bahala ka diha kasi may nagsusumbong sa akin. May nagsusumbong sa akin na batang bata. Batang bata pa, machong macho. Naririnig kaya ako? Naririnig kaya ako nung nagsusumbong sa akin. Andiyan kaya sa live ko? Parang wala naman tao sa live ko ah. Aray, nag-pop up, nakita ko. Nag-pop up, nakita ko kung ano yun. Diyos mio, Marimar. Kanta tayo mamaya. Ha? Macho, guwapito. Macho, guwapito. Kanta tayo mamaya. Macho, guwapito daw ako. Nagkakandara pa ang mga bungi. Wait lang.
Malapit na matapos ang daing na buging. Sino yung naadyan? Hindi ko makita. Indemnir natin kasi Indemnir na? Iba pala yung Indemnir na. Sismir na lang. Nabibilad na si Tres. Mag-move ako doon sa unahan kasi ayan. Yeah, there's nothing I feel, and I know that's... Parang may nangungulimbat na naman ng mga ninog doon sa dulo. Yung mga bata na umaanggilid sa bakod. I heard you say goodbye. Never had it better. Stop myself from I could. Isunod kita sis Mirna dito kay Kiss Dog. Tinatapos ko lang yung 13 minutes niya. Ayan, malapit na. Malapit na. Malapit na makatapos. O, ayan. Diyos ko, ang init ng aking sipi. Kasi nga, malinsangan dito sa labas. Mamaya yung mga sipi ko, itatapat ko doon sa electric fan. Yung isang sipi andun sa loob ng bahay, naka-live din. Di ko alam kung umikot na or nag-end live ng pusa. Kasi hinahayaan ko lang doon sa aking kwarto. Bahala siya mag-isa. Kasi WH lang din yung nun. Tinatarabaho. Napanay, minumukbang ni Lolo. Imbis na 300 na lang yung kulang, naging 800. Agoy, kailan kaya ako makakapagpa-viral? Mag-drawing kaya ako ulit sa aking kamay kasi nakuha ko dati na yung yung for kinyan. Yung nag-drawing ako sa aking kamay ng face art. Kaya lang, nung nag-apply na si Press, meron daw violation, na di ko alam kung ano. Hindi ako marunong kung paano gawin. Tapos, pinagdi-delete ko yung aking mga live hanggang sa naubos ang WH. Stress mix. Kaya ayun, namumulobi. Panitrabaho para ma-earn ulit ma-reach ulit yung WH. Ayan, tapos na. Init. Tapos na siya. Yan na. Ayan. Ay, di pala ako nag-comment. Wait lang. Yan, isunod ko si Inday. Si Sis Mirna.
Andito tayo, ang iksi ng ano niya. Dito tayo sa 10 minutes na will look something new. Ayan, may paharang siya, sis. May paharang siya, sis Inday. Sis Inday. Sis Mierna Alcantara. Ayan, idikit ko na rin to si Trez, yung aking alagad. Ayan. Kalimbagdan na. Iwan lang natin dyan. Kutsilyo ko. Nawa, wala yung kutsilyo ni Trez. I know it's been sometimes. But you're always on my mind. Diyos ko, nangangalay talaga ang aking paa. Nang ika'y dumating, parang ihip ng hangin. Pinakat dahil sa'yo. Para naman. Sisi, Jeanette. Shouty, Sisi. Salamat, Sisi. Oh, may nag-send. Teka lang. Silipin natin. Silipin natin yung nag-ano dyan. Okay, salamat sa papag-video dyan. Ganun ba? Bitter siya. Rico. Sana all. Sana all. Buti di kayo nagbabangayan online. No. Agay. Mga bitter sila ha. Mga bitter sila. Ganon. Okay. Grabe, ano? Hindi ko na mabanggit yung pangalan.
Grabe ano nga yung ano ko sa iyo? Code name. Macho Guapito. Grabe siya, no? Grabe siya magsalita, Macho Guapito. Kala mo naman, tingnan ko nga. Gwapo ba yun? Hindi ko yun nakita masyado. Nanonood lang ako ng pero di ko nakita kung gwapo ba yun. Parang mas gwapo ka dun, ah. Mas batang-bata ka dun. Artistahin ka doon. Nakikinig ka ba sa live ko? Kasi, nakikinig ka ba sa live ko? Macho Guapito kasi pag sabi kung gwapo ba siya, ayan o, bigla nag-send ka ng ng picture niya. Ah, mas gwapo ka dyan. Wala yan binatbat. Mas gwapo ka diha. Yahoo! May karibal siya. May karibal siya. Talo mo yun. Mas ano ka doon, mas ma-appeal. May appeal. Ma-appeal. Guwapo. Magaling kumanta. Julog. Joker ba? Joker. Joker. Kasama na rin ang bully. Yan, malapit na rin ako matapos dito sa Will Look Something New. Dito sa yung sis Miyarna. Patingin. Buti na lang Macho Guapito, hindi ka nagre-respect or nagre-response, nakikiyaw-yaw din. Every time na siya, no, mga nagsasabi-sabi. Okay lang yan, tahimik lang. Kasi ang pangit kasi pag ganyan talaga na may mga BF sa YT din. Kasi nagsisimula yung mga away-away. Tapos kung ano yung parang problema nyo, huwag mo sinasabi sa YT din. Kasi maraming marites. Pinag-uusapin, ito pala yun ito pala yung GF ni ito pala yung BF ni Nor. Ito pa yun yun. May time na di mo talaga maitago din minsan kasi nga kung public naman talaga kayo, wala kayong tinatago sa isa't isa, yeah, pag sumilip sa live mo, mag I love you sa'yo, mag-response ka din na I love you too, I love you, goodbye din. Kasi nga, BF mo yun or GF mo yun. Okay lang yun. Basta hindi ka may BF ka na sa YT, hindi ka pa nakikipag-BF taga YT din na iba. Stick to one ka lang din. Kahit sa labas ng YT, huwag ka nang papatol sa iba. Kasi mahirap yun. Tapos pag gano'n naman na paparinigan, huwag mo nang resbakan. Mas kasi, mas nakakagwapo, nakakapugi yung hindi pumapatol sa mga ganyan-ganyan sa comment. O diba? Kaya puging-pugi ka talaga, Macho Guapito, dahil Jorn. Kasi didma mo lang yun, huwag mong patulan. Huwag niyong patulan ni baby girl. Hanggang kailan
kung di tayo ano magagawa ko? Hindi man ang puso, ikaw pa rin ang sumagot. Pangangalakan, ano daw? Ha? Bakit? Yeah! Ang sabi, doon sa kamot sa puno ng kamatis. Oh, bakit siya? Bakit? Siya ba yung nagsasalang every day? Araw-araw siya ba? Yung nagtatrabaho? Nagtatrabaho ng WH noon? Pinipressure mo. Ini-stress. Wow, ganun. Okay. Hirap pa ganyan tayo, parang na-obsess ka kahit saan ka pupunta, andun din. Sinusundan lahat ng mga kakilala mo, kakilala niya. Oo nga, nasusundan nga, nagulat nga ako eh. Nakikita ko ando sa'yo din. Kahit saan din naman. Oo. Kaya mo tayo, wag kang papatol sa mga ganyan kasi nasisira lang yung image mo yan. Mas mabuti na tong gentle ka lang. Mas sinahangaan yung ganun. Di pumapatol sa mga issue na ang pangit naman, parang mga bata lang. Hayaan mo siya. Kahit mali ang puso, pilit kong tuturuan, dahil tama ang pag-ibig na nararamdaman. Kung sakali mang hindi tayo ang magkatuluyan, sapat na sa akin ang naging bahagi ka ng buhay ko. Oo, Mr. Macho Guapito. Oo. Kaya nagulat ako eh. Every time na laging andun din. Lagi nakasunod sa inyong dalawa. Pag saan kayo napunta. Nakasunod din talaga. Kaya pala, now I know. Huwag siya pa-stress. Kantahan niya lang ng kantahan. Ano yung nakikita niyo? Ha? May tao ba? Inis ko pa man din. Raman?
Ha? Hala? Inano ko pa man din sa aso. Yung pala tao siguro yun. Sabihin niyo ko sa wall. Laki! Laki! Uwi, uwi, uwi. Hala, ang init na. Sana umulan. Gusto Lord, wala na kaming tubig. Bukas, dadayo na naman kami doon sa kabilang farm. Ha? I don't know. Meron? Mamayang hapon uwi tayo doon sa baba. Ha? Mahina, mahina. Panay-ikot nga sa akin. Tapos malayo ka naman talaga, hindi na nakakaabot din ng wifi. Oh, grabe. Saan sila nagkakilala nito? Sa ano lang din? Sa, doon lang din sa ano? Ang pangit, no? Bulgaran. Oo. Parang kami lang din love ko. Sa YT din kami nagkakilala. Sa YT yung forever. Sa YT yung ka forever. Wala sa kakahuyan, wala sa kabundukan. Monetize na ba yun? Parang hindi pa. Nung nakaraan nga, parang baby pa yung bahay niya. Sino ba yung baby pa yung bahay na napunta sa akin, sa live ko? Buti na lang. Paipos natin si Beauty. Si Beauty. Kaya natin, i-push natin na mamuni na agad. Ilan pa bang kailangan? Sa akin, alam mo ba? Imbis na 300 na lang din yung kulang ng tres mix ko. Biglang 800 na lang, nakakainis. Tapos bawat live ko, ang hina ng views, walang views. Pero ngayon, nakikita ko minsan, pag umaga ako nagla-live, minsan biglang merong momo na 18, tapos biglang baba sa dalawa. O sige, sige, mamaya. Ano ko, kagabi kasi inuna ko muna yung ibang kagabi. Si Kuya Alex din, sabagay si Kuya Alex monetize na. Sinatambayan ko din yung kasi nahiya din naman ako na bawat live ko, nakatambay talaga siya. Nakatambay talaga siya hanggang sa matapos. Kaya sinusuklian ko din bago ako matulog. Sinasalang ko siya. Tapos may tinatapos din ako na mga din. Tapos ano ko na kasi ako, din ako makabuelo kasi yung dalawa kong sipi. Dalawang sipi, nagpaalam na ba? Yung dalawa kong sipi na maalam na sa mundo ng YT kasi nga nababad ko din yun sa mga tambay, babad ko din yun. Pero sa sarili ko, pwede ba ako mag-play ng sarili ko? Yung si Fresh Mix ko, pwede ko bang i-play yun? Sa dalawa kong city? Hindi ko ginagawa Hindi ko ginagawa na ako mismo magsalang ng sarili ko. Sa pinapasalang ko kay Love busy din yun. Hindi naman nagagawa na. Ito naman ako mga sayang, hindi na kasi Ay, yun lang. Kasi nga, isa lang din. Kasi nga, isang wifi lang din yung gamit ko. Bawal pala yun. Kasi siguro namumukbang, no?
Namumukbang ba yun? Kasi kapag nilalive ko si Tres Mix ko, may isang CP nakatambay sa kanya, kahit isa lang. Yung pangalan ni Jan Mix, yun ang ginagamit ko. Pero siguro na mukbang yung ano ko, yung imbis na 300 na lang yung kulang, naging 800 tuloy. Ano ba yan? Imbis na tumaas, dumagdag, mas lang nabawasan. Ayan, tapos na si so, isa lang ko na ito doon. Ano ko na to, tapos na si Mirna, si Sis Mirna. Doon ko na isa lang sa ano mo, kay beauty girl mo. Ang init na. Gusto ko na pumasok sa loob ng bahay. Tama na muna to. Kasi parang ako ditong dinadaing. Mamayang hapon, magronda kami dun sa mga bahay-bahay na pinagsabihan namin na magyagis. Tingnan namin kung meron na silang mga naipon. Na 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 na. Ano na nga yung pangalan? Bakit ayaw lumabas din? Nang ika'y dumating. Ito na, nakuha ko na. Ang ihip ng hangin. Sa live tayo ano, ayan. O, sige, mag-e-end live na rin ako. Salamat ang marami. Kailang oras na ba ako? Sige na, ilingan na. Ito, ano ko na siya, ano ko na siya, isalang ko na siya. Ano? Dito muna ako sa kanyang 5 hours. Pinapaharangan na nga ni Lolo. Ginagamit na ang kanyang may harang na. Kunting mikos-mikos na lang to. Ayan. Ay, nakailang oras na bakit? Ayan. Hala, ano nangyari dito sa live ko? Bakit 15? Nag-stop to kanina, ano? Kailang oras na kaya ako? Nakaisang oras na ba? Sisi Jeanette, thank you, Sisi. Hi, pasok na ako sa loob ng bahay kasi super mainit na. Dalhin ko na lang to doon. Doon ako sa kusina. Dirty kitchen. Doon na lang muna ako. Kasi mainit dito. Kahit may mga puno, tagos ng init ng araw. Silipin ko din yung akin naka-live doon sa kwarto. Baka umikot na. Yung pagprito ko ng patsambang itlog na may talong. Tamad version. Basta binuhusan ko lang ng itlog yung talong. Prito, yun. Ulam na. Ganun talaga sa probinsya. Walang arte-arte sa pagkain. Ayan guys, ang aming kanyugan, kakahuyan. Sis Inday. Mirna, daan ako sisi doon sa sa isang video mong 10 minutes. Pasok muna ako sa bahay kasi super mainit. Hakutin pinagagawa ko dito. Tapos mamaya hapon magronda kami doon sa mga pinagsabihan ko na magyagis. Bilhin namin yung mga niyagis nila. Kasi merong order na 100 piraso si Tres. Kailangan kasi sa paaralan. Kaya nag-extra kami ni Dos. Konti pa lang yung naiipon ko dito. Oo, madaming buko sis. Ayan ang bababa ng buko. Ayun yun. Ang daming bunga Sinit na talaga. Super.
Dalhin muna kita sa buko para maglaway ka sis Myrna. Laway talaga. Kanina nga gusto ko magkawit kaya lang di ko makuha-kuha yung kawit ko saan nila nilagay. Kasi kapag ganitong umaga kasi, umaga, di pa ako nagkakape or pagkatapos ko magkape, kumukuha ako diyan ng isang buko, tapos iniinom ko sis para pampalinis ba sa urine. Ayan o. Yun o. Tamang-tama yan o, yung sabaw niyan. Yun pa o. Mm. Dati nung lumipat kami dito sa bahay, yung hanggang dito oh. Yan. Mababa siya. Hanggang dito, nakukuha namin, napipitas ko ganyan oh. Siyempre, 2 years na din kami dito, magti 3 years na. Kaya tumas na rin siya no. Ang bilis tumas din. Hindi na siya dwarf. Kasi dwarf kuko na to. Hindi na siya dwarf. Kasi tumas na din. Kasi yung mga yan no, yan ang mga kasabayan niya ang yan. Mga dwarf yan, mga maano yung puno, maliliit. Kaya lang, tumas na rin. Kaya hindi na sila dwarf. Sila ay mga higanti na. Oh, sis, yung dwarf kasi, iyan o, tingnan niyo yung, yung puno nila. Kakaiba kaysa itong mga natural na buko na niyog na talagang tumataas talaga ng tumataas. Sila, tumataas din pero ang papayat ng puno nila. Yan, ganyan sila. Yan ang dwarf coconut. Pero hindi na talaga sila dwarf dati. Mababa kasi yan dati. Talagang kahit 3 years old na bata, abot na abot yung bunga. Ngayon, hindi na. Tingnan ko nga kung may bunga tong balimbing bang tawag nito. Sakto pag hinog na. Ay, wala. Mura pa. Malalaki to eh. Yan oh. Malalaki yan. Baby pa. Bata pa. Di ko alam kung ano nangyayari dito sa oras ng aking live kasi nakikita ko dito 20 minutes lang. Naikot na signal mo, ayan. Magpaalam na ako sis sa inyo dyan. Thank you so much sa lahat na sumama sa aking live. Salamat ng marami. Hindi naabot yung wifi. Tapos mahina yung wifi ngayon kasi nga super mainit ang panahon. Papatay-patay yung kuryente. Bye everyone. See It's Japan. Thank you, thank you. Bye sis Mirna, sis Jeanette. Thank you. Bye-bye. Ayan. Bisita na lang din ako sa mga live nyo. Thank you everyone.